Huli sa bypass operation ng otoridad ang isang street-level individual matapos ang isinagawang bypass operation sa Barangay Central East, Bawang, La Union. Residente ng Barangay San Fernando City ang sospek at dumayo pa sa bayan para lamang magbenta ng iligal na droga. Nagkakahalaga ng 34,000 pesos ang 3 pakete ng umano'y shabu na narecover sa kanyang kustodiya. Narecover din ang motorsiklo na kanya umanong ginagamit sa pagbebenta. Hindi na nagpaunlak pa ng panayam ang sospek. Dati na yang nahuli, ma'am. Kaya bumalik na naman. Sinahuli na yan sometime 2017 yata. Samantala, sa Barangay Santiago Norte, Cabala Union naman, naaresto rin sa bypass operation ang isang high-value individual. Nagkakahalaga ng 6,800 pesos ang 2 pakete na naglalaman umano ng shabu at 2 pakete pa na may lamang residue na nakuha sa kustodiya ng sospek. Dati na rin umanong nakulong ang sospek sa parehong kaso. Lumayo at muling bumalik sa bayan pero nabistong nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Hindi na siya nagbigay pa ng pahayag. Ito po yung resulta ng community policing natin wherein we were able to contact or communicate with the community at sila rin po ang nagsasabi ng mga status ng mga illegal drug personalities. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.